Yun, papasok na ako. Aray ko! Ano ka ba? Ano naramdaman ako eh? Nagdadalan mo ako. Aray ko, upang nila. Nabasag! Ba yan? Saan ang ano nito? Yun, nakapasok na ako. Malabo. Kel, nahanap ko rin. Yan. Nakonect ko na. StreamYard to YouTube. Maliwanag na. May harang ba? Nakalikot ko. Ayan, kung gusto niyo sumali. Yan, ibaba ko yung link niya. Pwede sa 3. Kinalkal ko siya. Pornada na naman yung editing ko, oh. Malinaw yung cam. Mahaba? Ay. So, sinulit kasi tagal ko eh. Wait lang, yung ano niya.
Show. Ala, hindi ko alam ang ano nito. Ayun, wait lang. Yung jacket. Saan ko gagalawin? Wait lang. Tingnan ko yung settings. Green. Guest. Sis Lori, paano ang ano nito, yung jacket? Kasi na-open ko yung StreamYard ngayon, connect ko siya sa ano, na-connect ko na siya sa YouTube direct. Pangit yung net mo. Sis Lori, nangabayo yan. Hindi ko mahanap yung jacket. Tapos na ba? Tapos na yung kay Ma'am Tin? Sinabi ko kay House Jorin na siya mag-ano LS, nag-ano daw. Nag-i-edit. Yung sa akin, di matapos-tapos yung edit ko. May sa cellphone, kita na yung jacket nyo. Wow ha, kumanta. Sayang di ko naabutan. Oo
nga, may jacket na. Pero pag halimbawa may papasok dito, paano jacketan yun? Invite. Yan. Shoutout sa bisita ko. 3,000 na kayo ha, ang bilis. Wait lang, naghahagilap ako ng ano eh. Sis Lori, tingnan mo yung ano mo, yung photo mo. Peace. Tamsak Young Observer. Welcome. Welcome, welcome. Sis Lori, di ba binaba ko yung bahay kanina ni Jen? Yung Waray British vlog. Wala daw may pumasok. Oo, sige lang. Baka pwede kang pumasok. Hinanap ka ni Madam Tindong. O kasi di ba nag-thumbs up kanina. Kanina yung sa LS mo, di ba binaba ko yung ano ni Waray British vlog. Wala daw may pumasok. Akala ko may pumasyal sa kanya. Tapos, naglagas siya ng 20 kanina lang. Antayin natin, pupunta yon mga ayan, on the way na yun sa bahay niya, galing sa work. Papasok daw siya sa atin. Invite natin. Malapit na siya, okay na yung watch hour niya, yung na lang, banana. Sana matulungan natin siya within this week. Para sabay sila ni Kel. Wait lang, paganahin ko yung ko. Yung alaga ko.
Dikit na pala yung ano ko, Ninja, kay ano, kay GBTV. Dalawa pala yung naidikit ko sa kanya na. Kaya nga eh. Ewan ko lang kasi baka day off na bukas. Kaya sabi ko, porsigihin niya na eh. Impli ko kasi siya kagabi magdamag hanggang ano, alas 7:30 ko pinatay kanina maga. Okay lang yung camera ko, lumiwanag. May plastic pala siya, binalatan ko. Ayan. Kaya medyo ano, nagpusyaw. Nahiya nga ako kay sa ano eh, team walang iwanan dahil hindi ko nadadalaw sila. Kailangan magkaroon ako ng isang time na ano, madalaw ko. Oo, may plastic kasi siya yun. Nabalatan ko. Alam yung in-order ko na para sa'yo, hindi pa dumating. Alam kasi na lockdown, pero nag-text na sa akin yung ano, nung Ninja Van. On the way na yung signal mo. Hakit ka sa akin ah. Baka okay na yung signal mo. Ayan na si Jen. Thank you. Si Slory, ayan na siya, si Jen. Jen, may time ka ba sa ano, bukas? Isama ka namin dun sa team walang iwanan. Mabubusog na yung banana mo. Kaya nilang bumagsak ng ano, 50 yata o 100 ano, si Slor. Pauline TV, shout out. Welcome. Welcome sa munting bahay ko. Shout out sa inyo. Naglagay ako ng background kaya lang baka maano ako. Ito na lang. No, non-copyright. Shout out guys daw, sabi ni Waray British Vlog. Jen, magsasabay kayo ni ano? Ni Kel TV. Kaya nga, panay busy sila. Basta makakaya yan ngayong week. Kel, ilan na yung banana mo? Basta hindi na kayo naglalayo. Okay na rin sa ano, sa WhatsApp. Pasok ka Jen, ano mo yung ano, ito yung link ko. Oh, 9:15 na pala siya. Click mo yan, StreamYard ko. Andiyan na yung darling mo?
Wait lang. I-type ko yung ano nyo, mga name. Yan. Agi, hinihingal ka pa ngayon. Hinihingal ka pa? Bakit? Oo. Ala, liwanag. Andi daw nang dating mo sa akin. At walang mic. Walang mic. Hindi kita marinig. Ay, hindi mo ako marinig. Ala, bakit? Wait lang. Yan na, may sounds na. Meron na? Ay. Meron na. O, sige. Tara, aking sudan. Tingnan mo ano pa ako naka-coat. Malamig pa rin So, dyan? Oo, malamig pa. Bukas mag-snow daw eh. Ay, Oo. sana all maranasan namin mga snow. Nakakaano. I-open ko lang yung bintana. Hello guys. Shout out sa inyong lahat. Teka lang ito. Hit ko lang yung ano ko. Ayaw daw yun, lagas. Bata daw ang Yeah. kuhaon ni mo. Oo, nangista ako kagabi. Ah, Tuwa na ako, 86 na ako. Trabaho lang ako kanina. Pagtingin ko break time, oh my God! na. Mm-hmm. Hindi ko nakita yung chat. Saan ako pupunta? Oh, ayun. Lumabas na? Oo. Pwede mo ibaba yung link mo. Isang Oh. maka-ano ko. Sis Lori, tingnan mo yung pangalan natin, oh, naka-advertise. Di ba? Alam ko na. Yung ringtone ko, yung ido. Banner. Nakita ko kanina, connect ko Ah. yung kay Lorena TV. Oo. Nag-live na, di ba? Oo. Bago ako nakita ko. Nag-open ako ng YouTube. Oo. Nagchachapi sa'yo? Hindi naman. Hindi. Kay Sis Lori daw. Subscribe kita, te. May isang account. Ipasok ko dyan. Oo. Thumbs up. Hi ako. O para ano. Ilan yung ano mo dyan? May ninja ka na, no? Marami ka ninja. So, kaso sa cellphone ako
mo-open yung ibang account kasi Okay. nandyan sa Oo. pero ito isa ako, itong ginagamit ko. Oo. Thumbs Ano? up dan. Lami kaayo. Si Inday Panggayan. Dan lang ako, madam, kasi mag-edit ako. O sa akin niya, Inday, hindi matuloy-tuloy yung edit ko in tawon man. Tamsal. Tamsal Dan. Okay na yan. Sino yung mga gusto ng banana, i-anuhan ko nitong banana ko. Si Inday, si Matatam. Inday. Si Asan Inday at yung saka link? si Ito magsapa. Kabisyo. Mm. Day, baba mo yung link mo. Pakibaba po yung link kasi i-offer ng isang banana ko. Bananang napakahinog. Oo. Baka masira lang Matignos na yan. mga moy. Ayan, yung Jeneline Zata Rivers, ayan po yung isa kong banana. Ayan. Napag nyo lang po guys yung ano nyo, yung link nyo kasi hindi kitang sa account na nasalsal. Sabi ko, saldan. Ito lang yung maganda sa stream, maka-invite. Pag doon sa, hindi ko pa alam eh. Yung direct doon sa YouTube, oo. Hindi ko pa alam Pero, kung invite. pero pwede kang mag-invite kapag ang ini-invite mo may 1,000 na Ay, doon. subscribers. Kailangan Kailangan yata pareha 1,000. Oo. Kasi di ba ate, hindi pa ako nakaano. Ayan Oo. si Kamika Ayo TV. Si Inday Panggayan. Pero parang dikit na ata kayo niyan eh. Dikit mo na lang yung isa mo na Dikit na kami pero yung account ko na to, ididikitan ko siya. Oo. Para Pati si Yang Albi Bautista, si Lorena TV yan. Si Sis Lori. Mm-mm. Oo, dinikitan ko din yan eh. Para Di ba ginagamit ba niya yan? Oo, Kasi yan yung dinikitan niya. Ano yan, yung legit na live ba siya? Oh, live pala yung tinikitan. Oo, kanina kasi siya nag-live. I mean si Inday Pangga. Oo. Yung tinitingnan ko, live pala siya. Yan yung kanina. Oo. Hirap maghanap ng banana. Oo, kay Tagtumalya na. Kasi busy lang ako nung mga nakaraan. Lagi akong pagod, kaya hindi ako naghahanap ng banana noon. Ayun yung sa akin yung kasagsagan ng lockdown. Para kaming manananggal na hindi So, kaya pala tumahimik ka nun eh. Oo. Pala. Naliguro in tawon man, Inday. Pero magkuri yan na magbilingin problema din pag Monica, di ba? Siyempre, paano ka makadalar? Point 43 pa lang nga yung laman ng ko eh, alkansya. Bakit? Hindi pa ako nakaka-upload eh. Walang pumapasok pa. Eh, di ba kailangan yon? Dapat maka $10 muna. Oo. Kel, pasok ka, Kel. Man na yung mo? Kabayo? Akit ka dito sa link. Yan. Ano yung music mo, play?
Jen, naghanap ka rin ng banana eh. May asawa ka naman. Gusto ko pa ng marami. Kel, baba mo yung ano mo. Kasi may isang banana si ano, Hindi pa ako contento. Jen. Hindi pa siya kontento sa banana niya. Gusto niya yung matignos pa. Ayan, si Alvi Bautista, ayan. Ano. Pinanood ko yung ano niya eh, yung naghahanap siya ng damo para sa kidney stone. Diba? Oo, yun. Alam niyo yung ano ba sa Tagalog yung bunot? Bunot ng ano? Mais? Nyog. Ay, nyog? Nyog. Pati yung dahon ng, pati yung buhok ng mais, pag nilaga yun, iniinom mo, pampaano Oo. yun sa kidney stone. Tapos yung ano ng bunot, Ay, hindi ko pa alam. yung tinatanggal, di ba merong mga ganyan-ganyan, parang mga fibers siya. Oo. Nililinis mo, tinatanggal isa-isa, tapos yung Oo. parang buhok na lang, yun ang inaano mo, yun ang Ay, pwede yun? inalaga. Ngayon Oo, lang si tatay, yun ang ginamot ni tatay, may kidney si tatay, hindi na siya nagpa-opera, natanggal. Oh? Oo, yun lang iniinom ni tatay, nilalagan niya. Ah. Yung tubig, yun ang iniinom niya. Oo, Painom nga ako. sisalain. Sisalain lang. O, sis Lori, Yung- ano mo raw yung bunot ng ano, ng nyog? yung- Yung ano, yung mura, yung ano pa, yung Kahit hindi okay lang siya. Basta lilinisin mo, di ba parang mga nagkakalat-kalat. oo, yung himulmol niya. Tapos pag tinanggal mo yun, ginanon mo, parang buhok na lang. Oo, Tapos hugasan muna bago pakuluan. ilaga. Hindi yung Oo. ulit-ulitin lang. Ayun. Ayun, Parang nanonood na ako sa Oo. Parang kambing na ako, madam. Hayaan mo basta gumaling ka lang. yun, gamot yun. Oo. Hindi pwede magbaba ng link si Kel kasi may hinihintay siya eh. Anuhan ko na si Lorena TV. May ano, may paharang ano? Wala. Wala siya? Harang. Pero nung isang araw, nung pinuntahan ko siya, yung isang ko, yung British Black. Oo. Meron siyang Meron. ano yun, tawag niyan? Effective kaya yun? O, try mo si Story. Tapos, Yeah. oo. Parang Sabaw din kabayo. ng Di ba yung banaba, okay yun, banaba. Kasi banaba. si kuya mo, ganyan din ang nangyari. Kung ano-ano nilalaga. Kasi si tatay noon, bata pa ako noon, dapat uoperahan siya. Hindi siya nagpa-opera, yun lang ang ginamot niya. Eh, nung namatay si tatay, hindi naman dahil sa kidney niya. Clear history para ano? Harang. Bakit ano yung finding? Yung malaki na ba yung ano? Malaki na ba? Hindi na kayang ano yun sa gamot? Tapos ano pa yung mayroon pang ano eh. Yung basta yung binili ni Lakay no doon sa Quiapo na maliit na parang tungaw. Mami, Yes. Kuya, ano mo muna? Pero may tawag niyan. Ako itatanong kayo.
Pagbibaw. Pero nagka-UTI ka po noon muna? Or diretsong, Left and right, meron ka? ba, bago yung symptoms ng kidney kapag may UTI ka? Oo, di ba nagsisimula? Di Ala, ba doon? 10 years na? Ako kasi may UTI ako, pabalik-balik lang. Pag kumakain ako ng mga chicherya, Maalat, oo. tapos tuyo. Mhm. Mahilig pa naman ako ng asin. Yun na nga, itong isa ko eh. Mahilig sa asin eh. Mahilig ako hindi ako kumakain ng... Si Martin hindi ako kumakain ng may asin. Diyos ko, ang sakit niyan pag biro mo 10 years na natitiis mo. Hindi pala nagka-UTI. Oo. Kasi, ganun daw yun. Pag sumakit nga yung yung sa may kaliwa ko, nag-aalala ako baka kidney stone. Oh. Doktor dito, sabi ko nag-aalala ako baka may kidney stone ako. Sabi niya, bakit nasabi mo yan? Kasi meron akong UTI, matagal na, ilang taon na rin. Pabalik-balik lang, baka yun. Kaya chinek yung ihi. Oo. Sabi niya, wala naman, buti na lang. Kasi ilang linggo talaga yun. Yung pala, sa sobrang trabaho ko, minsan yung bed sa trabaho, Oo. pinupush ko yun. Nakaupo ako yan. Yung bed, pag nililinis ko yung likod. Napapwersa mo. Oo. Kaya, sabi ko yung pala yun. Oo, pwede rin yan sa alak. Sis Lori. Hirap kumita ng pera. Talaga. Kayod Marino. Ito si Kilo, kukunik. Naudyukan mo pa si Sis Lori, kulang pa sa alak. Hindi, yan, tuba. Tuba ang Oo. gamot dyan. Maganda, Mom, keep a long bad smell to protect it from my daddy. What happened? Because he smells bad. Wala. Oh. Halika kami, dali dito si ate, oh. Wala, Where's iniwan Ashley? tayo. Ashley, come here si ate, oh. Wala na, hiyain tong batang to, eh. Ako, yung pusa ko, sandali, bubuksan ko muna, nasa labas. Oh, sige. Makatok. Antay na. Na-opera ako. Akala ng doktor, sis, ang cause ng Ay. Ako. Ala, Diyos ko, ano ba yan? Ibang klaseng doktor yun. Pwede mo i-report yun. Pero nagme-maintenance ka na pang pang ganyan. Labas. Ito yung aking baby. Galing sa labas. Hello, sino nga yun? Si Marble, Marble ba? Si JC to. Ito yung bago. Ah. Galing sa labas eh. Wait. You're dirty. Come on. Good girl, huh? This is my good girl. Hi to our friend. Hello. Say hi. Gutom na yan. Mommy. Oo, wala na, nice na. Oh, hi, tita. Si tita, oh. Ayun, may siya, may cat. Ayun, may cat siya. Napumasok na. Some more. Ha? Can you smell it? Wala. Wala It's na, over here. This is. Wala. Okay na. Maarte itong anak ko na ito, eh. Kunting smell lang daw, mabaho daw.
Galing nga mag-English eh. Oo. Hugasan mo na, nak. Halika, oh. Dito si ate, oh. Mayroon ano, may cat. My God. You're paring, ah. Pag may pambili, makakainom. Pag wala ng tubig, wala tubig, tubig na lang iwas bawal. Oo. I-ano mo para maalis na yan. Opera. Mahal ba magpa-opera? Mahal yata yan. Magkano gastos yan, sis Lori? Kahit sa public? Saan ka na sa Manila? Ay, Diyos ko, ano? Hirap niyan. Ba't sinasundot sa puwet? Ano, Diyos ko, mahal naman. 70? Hugasan mo na kay Dede. Ano mo na. Oh, mamaya. Ang mahal talaga kasi yung ano na yan. Di ba, ano, Jen, yung kay Agre, ano yun? Ganon Ano din. yun sa kidney din yun. Pero acute na siya, di ba? Kasi yung mga paan niya, ano na, di ba? Bumaba na daw Tawag- yun eh. Oo. Namaga. Pati Nabaga. yung mukha niya, napaga na rin. Na ano naman yun, ang malaki ang gastos nun, mahigit 1,000,000. Oo. Kasi sa private yun kasi nga, di ba, malala na yung kidney niya. Oo. So, ano siya sa Maynila. Ewan ko anong hospital yun kasi nakausap ko yung kapatid niya, si Ate Nora. Mm-mm. Tapos, sabi niya, mahigit sa ng gastos mo. Oo. Pero may doon ng kidney. Isang kidney niya, yung kapatid niya, si Jojo. Hindi si Jojo, si Tiko. Hindi, si Jojo. Kaya nga si Jojo, hindi yan pwedeng hindi yan pwedeng magtrabaho ng mabigat kasi nga yung isa na lang ang kidney niyan. Ay, na-transfer niya. Oo. Tapos gumaling, natapos na, di ba, gumaling siya. Pagkatapos ng ilang buwan, bumalik sa Saudi, nagtrabaho ulit. Sabi ko nga sa kanya, kasi nakachat ko siya, sabi ko, bakit nagtatrabaho ka na? Magpahinga ka muna sa inyo. Sabi niya, kailangan kong kumita ng pera, ang laki ng nagastos ko. Sabi ko, pera lang yan, mahanap mo pa yan. Oo. Ayun, ilang taon lang namatay. Just, 5 years yata after nun, di ba? Bago Oo. na operahan. pero na ano niya ata yun kasi, di ba, umiinom siya noon eh. Wala mo umiinom yun. Kill, change topic. Oo, kasi para palagi kayong ultrasound yan eh. Tapos ano yan, yung kumbaga nakatanim na sa isip mo yan, yung dapat mong paraan na para na mawala. Hoy, Kel, welcome ka sa sala ko. Dali mo na yung kabayo mo dyan. Pero bakit may background yung ano ko? Nandiyan yung mga aparato ko. Ganda ng background mo. Nilagay ko nga yung background eh. Okay. Ano yan, Tisala? Oo, sala. Ano lang yan Ganda. dyan sa stream. Ah, Mm. kala ko yung sala mo kasi di ba Wala yung pa tayong palamansyon. di ba gray? Gray ba yung sofa mo? Oo, gray yung ano niya sa pin.
Marami tayong alagad na mabait kahit mga gamot ay mabuti naman si Lori kahit papano, 'di ba? Naluluro mo Makakayanan yan. Makakayanan mo 'yan. yung dalaga. Yung ano mo, bakit gutom? May retro pagkaon yung ito lahat, hirap ko. Hmm. Anong oras sa'yo dyan? Quarter to 3. Ay. Pero ano, hindi makulimlim ano? Tapos mauran. Dyan? Ano, madadampog. Parehas Tapos dito sa amin. mag-isnaw ko nun yan na gabi sa buwas. Hmm. Pinalaw ko ng program. Ano oras tayo ko ang buwas live stream ma-intra ako para ma-video na ito na ako. Sis Lorian, LS ka bukas? Kasi si Sis Lori, alas 12 eh. Ano ba? What are you doing? You keep on running around. Huh? What's wrong? Huh? What's going on? Background lang yan. Background lang yan, Kel. May sponsor sa opera ko. Ay, mabuti naman. Salamat sa Diyos at meron. May mag-sponsor sa kanya, Jane. Opera. Hindi Agapan. maganda. Oo, habang maaga. Oo, pa-opera ka na lang. O, 10 ng umaga. Day off mo bukas, di ba? Day off mo? 10 ng umaga. Oo. Dito, ano yun? Bangin ka bukas dito. Anong oras sa'yo dyan? Ko, alas 2 ng madaling araw. Alas 2. Sis Lori, alas 2 daw sa kanya doon, madaling araw. Nadirig pa ito ya. Di maganda. Yung libre pala araw-araw ka na magpa-opera. So, surrender ang ano niyan, ang sponsor. Araw-araw. Galugarin na yung mga ano. Ay. Nag-operation yun. Don't touch that. No, it's not a toy. Don't touch. Oo, maganda yan. Meron nag-sponsor si Lori. Dahil isa kang mabait, pinagpapala. Pero mahirap isipin yan yung ganyan na ano. May nararamdaman ka. Pero kanina alam ko, yun, kumikirot yun ano mo eh. Di ba sabi mo masakit? Parang operahan lahat. Pati yung yung sakit sa bulsa, maoperahan lahat. Kel. Pati buhok, maoperahan. Oh my God. Ilan na yung banana mo, Jen? Babawasan? 800. Sandali nga, titingnan ko. 800. Kasi si Kel, 900 plus na eh. 156. Sige lang. Ilan? Kanina, 886 na yun. Tapos nabawasan ng 20.
Tapos nadagdagan ng dalawa. Hindi ko alam kung sino nag-subscribe. Siguro ano lang yun. Kasi may mga nagsasubscribe din naman sa akin kahit hindi Baka mga kanina may vlog. pumasok kasi binawag ko yung link mo eh. Dito sa pag-LS ni Sis Lori Wala namang kanina. nag-comment. Next ko. Nag-ano lang siguro, nag-click. Wala nag-comment eh. O, di tama ako. Sabi ko, ay, naku, ma-atake yung ano niya. I-maintain mo lang yung gamot. Para ano, mawala-wala konti. Pero sana makuha na lang sa gamot, matunaw. Yun ang maganda. Hindi ka na magpa-opera. Ano naman ipapa-opera mo, Kel? Yung mo buyong. May buyong ka. Ako nga dyan, naranasan kong nalagasan ng 50 dyan eh. So, ano, 40, isang araw, 41? Oh, Oh my mga ganun, no? Ganun, di daw maiwasan yun. Talagang ganun maglagas. God, Diyos ko, 41. Matindi. Nakakapanghina talaga pag nalaglag. Kaya nga, eh. Sabi kung pwede lang, maggawa ka na lang ng account, sarili mong account, ma 1,000. Puro mo. Hindi, tatanungin ka din naman ng ano, ng Google, Google, ng, tawag niyan, ng Gmail. Oo. Hihingan ka ng number, verify. Los. Ay, Joren, thank you. Joren Channel TV. Ala, yung nilagay ko dito sa ano mo, official, Joren Official. Channel TV pala nakalagay. Sorry. Wala kang buti, Ha? wala kang Yung. ad. Pag-open ko ng ano mo, walang ad. Oh, nakaset na yan eh. Bakit kaya? Malabas ako, papasok na naman, pasok. Wala namang ad. Ba't ganon si Slor? Sino si V. Santos? Yan, si Sis Lori yan. Maraming alam yan eh. Alagad. Baba mo yung bahay mo. Ano kay bababa? I-copy mo yung link mo. Ah, yung link lang. Oo. Gagamitin ko yung ano ko, yung isa. Naka-upload ka na? Host Jorin, ako nade-delay yung ano ko eh. Panty daw baba, Jane. Nakababa na kay Waray Carter. Waray na paralisin sa kante. Naunat. Oo. Hindi ra na siya. Natataktak gabay Waray. Ay, ginoo Host ko. Jorin, paano yun? Wala akong harang, pero naka-on na yung ano ko. Wait nga lang. Pasyadahon ko. Ready to fight. Oo, ready to fight. Ay, ginoo ko. Wala nga pumapansin kanina, doon ako sa labas. Ba't walang pumapansin? Walang pumapansin, walang dumadaan eh. Ay, ginoo. Kairo, tawon man.
Ay, nabubutod. Oo. Wait lang, papasyadahan ko yung ano ko. Pero naka-on na yung ano ko eh. Yung dollar sign ko. Nga, di rin naka, Yung ano niya. di rin ka ads. Nalungkot ako dito. Baga. Di, pero nakaset yun kanina eh. Ah, ang Buddha, nakapira na ako balik-balik. Ano eh, kay bibilngon ko ito. Kunahain na ito ya. Kukulba Kabagal pa ka. naman ako. Okay, kunikulba ko pag ano yun eh. Pero pindot, kay bangin mawara. Anay, makanta ko ano. YouTube Studio. Siguro, wait lang si Slory. Live. Ba't nakalagay limit? May lagi hapte. Oo nga, nakalagay siya limited. Sabi niya, this video is running limited or no ads due to content identified as not suitable. Suitable for most advertiser. It remains play lang. Ha? Pa string yard gamit mo. Oh, StreamYard. Formula It remains fully playable and eligible earn
Subscription revenue from the YouTube Premium. Siguro pagkatapos ko saka na lang. Ganun ang ano. Under review pa siya. Ganun pala yun. Tanong ko kasi Slory kasi kanina ganun siya eh. Ayan o, nakalagay limited. Mm. Mommy, I'm hungry. Oo. Let's eat. Are you open the light? Mm-mm. Nakaano siya si Slor, limited siya. Yung sa'yo kanina, nililibak niyo ako ah. Ay, may ads ka? Eh, nakalagay doon, limited. Ba't nagkaganon? Naka-on lahat. My God. Try mo nga ulit, Jen. Nakaklik kasi si Slor yung apat na ano, yung sa advertise. Ngayon, tinanggal ko yung ano. Tinanggal ko yung dalawa, yung close ko. Ay, man lagi ha. Wait lang. Taong ko doon iba mga ano. May da ka man ang dati, siguro ti pag ito o, taa daw. Kaya nga eh. Wait lang. Yung iba nga video may ada, pero inihiya wala pa. Oo. Pangin pagkahuman na. Siguro. Kasi yan nakalagay limited eh. Ayos na Ma'am Emily, walang alin ang walang sabit?
Tama. Siya ang nag-aano, ganun pala yan sa ata eh. Kasi nakaklik yung 4 doon, 'di ba, na advertise. Tinanggal ko yung 2. Saka lumabas yung save. Para lumalabas tuloy, swapang ako. Nakaklik yung 4 eh. Sorry naman po, Lolo. Tao lang. Pero bakit yung iba pag nangisda ako sa iba, pasok ko may ad. Tapos pag lalabas ako, punta ako sa isdaing, pagbalik ko may ads na naman. Ganun nga sila. Oo. Tadta rin na. Siguro pagkatapos na yan. Hayaan mo. Hindi pala ako naka-clear history kanina, Jen, yung ginawa ko sa'yo. Pero doon sa ninja ko yun. Naniligaw yan eh. Paano si Slorin? Nangabayo ng mga yan. Hingaw man. Tagay kita. Tagay lugod kita, te. Ha? Tagay. Tagay kita, tagay. Nga, ilabas mo nga yung ano mo dyan. Anong masarap na ano mo dyan? Kaya nga eh. Mommy, Oh. I'm hungry. Akong sumsum. Pangaon, kain tayo. I'll go put this in my room. Anong pagkaon mo, Dida? Pistachio. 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 Pistachios.
Damo akong kandide, damo akong iring nunudog. Ala, favorite ko yan. Favorite ko yan ah. Di kang dito tayo haamon guest. Oh, Nag-check out na nila, pinagbibilin. Kita doon rin among cabinet, punuhin beer. Kay, hindi ko umiinom. saan daw? Di ba ako nainom? Yung Martin nainom. Naggulod dito. Taa daw, Eh, puno. Ihagis mo nga dito yan sa amin. Ano Lalo ko? na, Di ba ako nainom pag mga guest babayaan ira mga iring noon. So, di pinanirok ko ito dida. ala, oo. Ano? Dadamo. Hindi ma-expire yan eh. Hindi. Ang dami-dami niya, may sa taas pa ako, te. Tapos pinamimigay ko sa mga kaibigan ni Martin. Oo. Pinamimigay ko. Dinadala ko sa bahay. Sayang din, itatapon lang namin. Minsan nga, tinatapon namin ng mga ang mga beer. Oo. Tinatapon namin kasi hindi na namin kayang dalhin sa bahay. Oo. Nagsasawa kami. Sayang. Ay, sis Lori, bawal na sa'yo yan. Alak lang akin. Ang dami-dami ditong alak, Diyos ko. Kung alak lang. Sabi ko nga, kung umiinom lang ako, lagi akong lasing. Oo. Hindi naman ako umiinom. Ano Martini? Martini ba yun, te? Oo, mahal yan. Jesus, nakakakuha ako ito. Martini. Mga mamahalon pa ng mga iring noon. I think, mga sobra, ang mga $25 worth. Usa na botilya. Pwede lang magtinda. Ibawal man dito magtinda kahit hindi rin license. Sayang, kung malapit ka lang, sinugod ka na namin. Dadamo ito. Kita din akong mga dara kakulog. Di pa tinangbak ko pa ha. Di mga dara ko ito kakulog Hala, ang dami. Ring-ring. May juice. Diyos ko. Ihagis mo nga yan dito sa amin. Mas Lori kasi sa ano siya, nagtatrabaho kasi siya sa hotel. Sa sa American Bell. Oo, yung mga ano yun, sundalo, ano? Basta sa bago pa. Anong tawag niyan? Blender? Oo, blender. Karton pa ito. Bakit tinatapon nila? Binabayaan kay pag tikang Ay, yung mga hirahaan. nagigis. Oo. O pag na-assign hira didi ha UK, tapos mauli na hira ha US, di matunira pandadagulon nga rin noon nga mga gamit. Ay, okay, kumari ko. Pinagbabayaan. Oh, alam ni Sis Lori, okay, nag-bartender daw siya eh. Pag hindi ka pa nakauwi sa atin eh, mapupuno yung bahay mo. Alam mo yung yung kumari ko dito, 'di ba? Nandiyan yung kapatid niya sa UK. Almost 1 year siya diyan. Alam mo bago siya umuwi, 10 box ang pinadala niya dito. Mga lang niya diyan. Mga bigay-bigay, ang gaganda pa. Nga di pag di rin na sinulot nila kung mga bado, pinanahatag nila ito nila. Yung mga no? Paswertehan lang talaga na May nga ni an ex nga niya na akong asawa. May sa rin ko di ba? Oo. Nga di ba lato? Oh? Upudan niya kalibin. Yan niya kalibin, nakatula pansada. Oh. Nag-antay kami. Pumasok dito sa bahay. Inuman niya yung
Tawag ng tawag sa akin, hindi ko sinasagot. Kasi pag tumawag talaga yan siya, doon siya sinasagot. Ay, pumunta dito, kumatok. Tapos, oo, nagdahilan lang, kinuha niya yung, di ba pag 3D yung DVD, may Oh, salamin, oo. glasses. Kinuha niya kasi nga, matagal na yung dito, hiram ni Martin. Sabi ko, yun lang, Original nagpunta siya yun. dito. Original yun, Ang oh. tagal, ang tagal umuwi, lasing. My Lasing God. siya. Sabi niya Mamaya sa akin, akitin pa. sabi niya, bakit hindi ka sumasagot, Jenny, din ang tawag ko. Sabi ko, kasi natutulog ako, pagod na pagod ako sa trabaho. Tapos, sabi niya, marami akong damit. Pumunta ka sa bahay kasi dadalhin ko sa charity. Kung gusto mo, sabi niya, tuloy mo. Tapos Oh, ipadala mo sa Pilipinas. Ayun ko naman pumunta sa kanila, Diyos ko. mamaya ano Pamigay gawin na lang. sa'yo? Ako rin, Barton door ako. Ano to? Pwede. Hydraulic. Ang galing mo kaila. Marami kang experience, ah. Saan siya nag-bartender? Kaya saan ka nag-bartender? Kaya pala si Slory, nag-bartender ka eh. Doon mo nakuha yung ano mo. Yung naramdaman mo ngayon. Sino ba nag-apply ng ang nag-apply na si Kev? Oo. Apply na siya ang YouTube na ng content. Oh, si Kel, malapit na yan Hmm? mag-ano. Oo. Bakit matagal sa'yo isang araw, 12 hours lang kaya 24 hours? Oo. Hindi pa nag-ano si Kel. Ano pa siya, waiting pa siya sa banana niya. Kulang pa. 900 plus pa lang. Mga ano Malapit yan. na. Oo. Kung hindi yan, itong week na tong darating, ano na yan. Pasok na yan. Sana makarami ako. Oo, sis Lord, doon mo na ano yan yung ano mo. Kasi nag-bartender ka pala. Siyempre, di mo naman maiwasan. Di ka makatanggi. Ano, kompleto na ni Kev yung niya, yung 4,000 hours. Oo, banana na lang kulang. Na. Oo. Ano yan, Kel? Plug? Anong plug yan? Hindi ko makita kasi malabo na yung mata ko. Kailangan na rin salamin. Ano yan? Kama? Ano ba? Ano ibig sabihin ng bangin? Bangingi. Parang bungol. Tama ba? Ini. Meron bang ganun pala na ano, no?
Kasing daw. Lasing na, sabi ko na. Kanina kasi nag-live. Minamadali niya ako. Kasi may ano siya, may plano. May balak. Yun yung kabayo sinasabi niya, di ba red horse yun? Ay, red horse ba? Pangingi na raw siya si Slory. Sawaray, latok, hubog. Latok na. Kabog na ito. Ay, bukas, di ba linggo? Ay, Sabado pala. Ay, linggo pala bukas, ano? Oo, linggo. Ay, may dito, buhay-buhay buwas. Oo. Kay, hindi papasok yan. Anong trabaho ni ano? Kaya na trabaho ni Ken. Nag-ano yan? Nagkakarpentero sila. Maganda yung mga niya eh. Yung ginagawa nila. Diba, di rin na mag-ano, di rin na magasto pagpahimong balay. Oo, maaram na, di ba? Bait naman, nagtitimba. Oo. Aba, magsisimba siya. Palaing ka, isama mo kami sa dasal mo. Sali ako. Para dumami ang subscribers ko. Oo. Matawa naman ako nito doon sa ko. Sa advertise ko. Bakit? Ayun na nga. I-review pa daw. Late na yung ko. Pero at least di rin na mabayad din carpenter. Oo, tama. Kami din nag-uunay man na kami. Pero latak. Oo nga, grabe yung trabaho niyo dyan. Kami na mag-asawa. Kami naghimuhan namin sa log. Pwede kami Tipid. tupad. Ito na, Para portahan na tipid. akong asawa lang ito nagtaod. Buti nga marunong siya, no? Ang Uy, mahal saan mo kaya dinala dito, yung Saan nyo dinala yung sopa nyo? yung isa tinapon namin, yung pula, Ay, tinapon nyo. Maganda pa yun eh. yung brown, binenta namin mga 7,000. Pwede na. Joren. Simba din pag may time. Magasto. Lagihap kay materialis. Oh, mahal ang materialis. Grabe materialis dito sa Pilipinas. Siyempre, hindi puro trabaho. Kailangan din ng... Oh, tama. Magpasalamat. Pero ang pa ngayon sa simbahan social distancing pa talaga. Magsisimba ka, ang daming makikita mong magandang suot. Yun ang tinitingnan ko noon, nung bata pa ako. Kung sisimba ako, yung matitingnan ko yung mga suot nila. Sabi ko, ang yaman naman. Yung mga magaganda na mga mukha talaga silang mayaman. Parang feeling ko sa sarili ko, parang ang late-late ko na nahihiya akong... Oo. Diba no? May Oo, tama. ganda. Lalo na pag Akala- maganda yung sapatos, sandal, magandang damit. Ikaw, palag nakachinelas, tapos
Nahiya akong pumunta sa ano, sa bathroom. Mom, are you give me some food for me? I'm hungry. Tinapay daw. Ala, naduduling na si Sis Lori. Sige lang, Sis Lor. Pahinga ka na. Alas 11 na pala. Alas 11, Gis. Watch your brain. Bakit ka mo rin? Malaki ka ba? Pa rin. Pa rin. Kuko Nickel. Libat na daw siya, Sis Lori. Ano, yan na yung epekto ng ano. Para hubog. Toasted mo na. Merienda tayo. Meron pa. Keso. Yung keso. Ano yun yung ano, mayonnaise, meron doon. Libat na Hikel, kaya nag-iniinom man ito Hikel, oy. Bagong sahod yata to si Hikel eh, hindi na libre eh. Pangin na libatin mga ano, mga uyab pag kinita. Dire, ada niya ano. Ada niya kumandera iya sapit. Ah, kahon ako litawo. Dire. Bangin malapatog. Buyayon na layaw ito. Hapit mapadungin iyan. Pare na yan mag-inom. May bar pa? Ha? Bar na. Ewan ko, tayo mo dun. Bakit? Wala na. Doon sa kabila. Gusto ko, pag inuman, maraming pulutan. Binat na si Kel, Jen. Nabinat na daw. Binat na si Kel. Sis Lori, nadali na yung pulutan mo. Yung manok mo na pula, pinagdiskitahan na naman. Yung nauna, may ano siya. Jane, may ads na yung isa. Nakita Meron ko. na. Oo nga, tinignan ko. Tinignan ko. Yung Minatch ko yung nauna. bulaw. Oo. Sis Lori, di ba bawal pa rin ako manood sa ano ko? Sa video ko? Dami ang manok kanina. Tingnan ko yung video niya. Oh, yan ang alaga niya. Nagkapupurak nga yung itlog niya eh.
Oo, kasi natakot ako eh. Pero yun ngayon pagkasilip ko eh. May view yung nauna. Ganun pala yun, nire-review. Kagaya yung StreamYard. Kasi nakakaano yung copyright. Madami naman kaya. Bawas tayo 5 manok. Oo, pwede yan. 5 manok. Saan kayo nagkita-kita pala? Ha? Saan kayo nagkita-kita? Pag kayo Sa, nagka-sama-sama. sa GC lang. Maganda yun yung, oo, maganda yung humawak sa amin ng GC eh. Kaya lang hindi active dahil busy rin siya eh. Dapat mamuni na siya. Ngayon, yung video niya may halo na ano, di ba bawal yun? Yung parang re-upload ang tawag ata yun. Kailangan ayusin. Oo. Oo nga sis Lori eh. Pero natakot ako. Baka mamaya mahirap ibalik. Pag pinanood mo yung sarili mong channel, Jen, pag na-monetize ka, bawal. Bawal panoorin. Kahit kayo, hindi ako nagkano. Try ko dito sa Ninja ko. Tingnan ko. Mingaw maniday mo. Pare maringasa, no? Iti, tapos pamimingaw di ahon. Di ra ko to nasabot kung may naagi nga sarakyan. Sobrang tahimik. Ang nga ko taga ahon area didi. Ari nga sala pag may naagi nga eroplano, pag may nalupad sa base, Ay. ari nga sa durong. Tapos dana ito mga eroplano, tawag ito mga firefighter. Mga sabi ko pang ano panggera nga mga idro. Dani man hira nagpa-practice. So, damo ito sige nagkakalupad ng mga ang gera ng mga eroplano. Wala ka ads, wawa naman. Oo nga, kawawa, walang ads, bawal kahit sa Ninja. Ay, ganun ba yun? May ginawa siguro kaya tahimik. Tahimik talaga dito. Pero yung ginagawa ko, di ba yung Ninja ko, iniibang country ko. Kaya nakikita ko na may ads doon sa Ninja ko. Sis Lori, iniiba ko yung country. Di ba, open ko yung Ninja ko. Isiset ko na ng United Kingdom, doon kay La Jane. Oo nga. Hindi natin maluloko. Kaya tiisin na lang natin kung anong ipagkaloob niya.
Asan na yung tinapay mo, nak? Paggawa ng background, te. Ha? Ano Dito magawa sa, ng background? sa stream. Hmm. Ako Pag-aralan mo yan. nasabot ito. Pag nag-LS ka, abisuhan mo lang kami. Nahihan ako rin mag-LS. Oy, ganun ba talaga yun? Bawal talaga, host Joren? Bawal nga host kahit ilang planeta pa saver mo. Aha. Grabe, wala naman tayong palulusutan nito, no? Wala tayong lulugaran. May nagtatawanan ako ni Kilo. Makaiyak naman. Paano tayo makakadalar nito pag ganito, no? Hirap na may anak ko dito. Ang tagal na niyang na-monetize, mga ano pa, 2 years ago pa ata yun. Yung, Yung kaibigan ko, waray din yun, taga Tacloban. oh, Tapos, na-monetize sila 2 years ago. Yung ano lang, yung mga viewers, 45, bawat video. Kaya wala siyang masyadong nakukuhang pera. o Hindi kasi ako wala, satisfied. ano, walang nag-viral kumbaga sa ano. Mga 2,500 yata ang ano niya. Ang, Viewers. stress na sa atin yun. Lahat na lang kasi bawal, naka-stress talaga, no? Paano tayo, ano nito, magkikirita pag ganyan? Lalo na si Slory. Nababawasan yung dollar niya. Sabi na daw yun, tax. Ha? Sabi na daw yun, tax. Pag nabawasan yung dollar, Mm. tax daw yun. Tinatanggal na ng YouTube. Pero hindi pa nakakasahod, nagtatax na sila. Nakal-tax. Sigurista. Oo. Yun ang sabi nung nag-attend ako ng LS. Yun ang topic nila. Tax daw yun. Oo. Mga piyong nala. Kaya nga. Problema dito sa amin yung ano. Oo nga, inahanda ko na yung sarili ko. Pero nagsasaliksik ako si Slory. I-share ko sa inyo yung ano, mayroon nag-ano sa akin. Kung effective, susugod tayo doon. Lockdown pa rin kayo dyan, Jane? Lockdown pa rin kami. Yung shop yung pinapagatrabahuan ng asawa ko, Oo. close pa rin. Pero pinapapasok na sila. Yan sila. Nasa loob lang.
Hindi sila open. Kami, Ano ang naka-GCQ. Bawal magkita pag wala sahod. Eh, wala tayong pamasahe. Pag marami pang maging case ng ganon, totally maano na kami. Lockdown ulit. Maka-stress. So, ano na? Buwan na kaming lockdown. Mamatay ang tao dito sa gutom, hindi sa sakit. Na, ayan, si Mat. Ay, si Sisi. Oo. Si Sisi Mat. Hello, si. Good evening. Nangangaswang kami. Hindi, inano ko lang yung time ni Jane kasi, di ba, iba yung oras niya doon. Good evening po, host, at sa lahat. Good evening din, Ninja. Ako ni Inday Pislat Ninja. Sisi, nagkwentuhan kami dito. Bawal magtagpo kasi bawal ang namin, usapan. Pag nakasahod, magkikita-kita kami. Eh, paano magkikita kung walang sahod? Nalalagas daw ni Lolo yung dollar. Ikaw ang sinisisi. Akaloka. Jen, ano mo yung si Inday Pislat Ninja? Hindi Pangga TV yan, di ba? Si Inday Panggata to, no? Binigyan ko yan kanina eh. Gamit yung isa. Oo. Dikit naman ng aking channel, guys. Baba mo yung mo, Jen. Yung link mo. Para mapasyalan mo. Mapasyalan ka nila. Tama, bait ng anak ko, may pamerienda, oh. May pa-bread. Thank you, my son. Kaya nga, ba naman si Lolo, walang patawad. Ulit. Puntahan ko sa channel. Oo. Friend na kami itong nung isa kong account eh. Paray. Oo. Ibaba mo yung kasi may siya. May ad siya. Dalawa. Si Si Joren? Joren. Joren? Oo, kasi yan. Magkasunod lang kami niyan. Si Simat. Help mo nga si Sis Jen, Waray British Vlog. Banana na lang ang niya. Kulang, kinahanglan niya banana nga damo. Mamumulo din saging. Matawa talaga ko nun yung yung email ko. 1,000 na bananang pinadala sa akin ni email.
Nagkakapupagrak. Walang bawal, Kel. Ang laki ng puwet. Alin? Yung video ni Joren. Baka bagong Upload niya. upload yan. Oo. Nakita yung puwet ng isa. Baka ano yon. Baka nag-live stream siya, ipamay niya. Hindi, marami sila eh. Wala pa, jacket daw. Isang ko pipindutin yung jacket. Put user. Tapos na ako kay Tapos na Ay, ako wait kay lang. Joe. Ala, ano ba yun? Mali yata na pindot ko. Sandali lang. Sis Lori, help. Kasi yung computer ang hawak ko eh. Ala. Wait lang. Jorin, paano yung jacket dito? Ala, napindot ko. Sana. Sana si Sisi Mat. Wait lang. Napindot ko yung put ano yun? Nalagot na ako. Saan ko hagilapin si Sisi Mat na wala? Naku, wag ka magulo. Ala, saan napunta na si Ano ba si Ma? Oh, pinindot ko na. Jajakitan ko nga. Hindi ko naman alam kung saan ko yung Nag-LS ka, si Ma? Oh, lagi nag-iilis yan. Ala, nawala siya. Ala. Jory, hanapin mo nga si Sisi Mat. Mommy, can I panood the TV? Ando na si Kuya. Ala, di ko na makita si Sisi Mat. Nasaan na? Ang hungry, Mom. Sandali. Bigyan mo nga ito pagkain balong. Wala na, wala siya. May napindot ako. Sino yung nagpakita ng puwet? Joren. Nagpapa-viral ito si Has Joren eh. Papakita, makinis yung puwet? Mamaya nga panoorin ko yon. Manda ka sa akin, host. Slow motion ko. Ala, black 5 for 5 minutes. Ano ba yun?
Si Mat, nasaan na? $300 siyang wala. Sa barangay. Os Jory na paano ba yung jacket? Nawala naman tuloy si Mat. Wala naman dito nakalagay. My God, ano ba yan? Hindi ko mahanap. Sa CP. Nabura ko ito sa ano. Patawarin. Five minutes lang. My God, ano ba yan? Sorry, Sisi. So, 300 seconds. Ano ba yun? Ayan, okay na. Comment ka na lang ulit, Sisi. Tawarin. Na-open ko na yung moderate, ano? I-open ko nga si Joren. Host Joren, humanda ka. In-upload mo yung puwet. Ano ba si Inday Pislak Ninja? Kasi Inday Pangga, di ba? Hindi siya si Inday Pangga. Open mo na lang yung Hindi link ba? niya din. Oo. Asan yung link niya? Pupuntahan ko. Andiyan, Dalawa nagbaba na. bibigay. Mamaya Ayan. pupunta. Baba mo yung link mo, be. Inday Pislat para pumasok yung dalawa. Yung isa, ibibigay ko mamaya yung sa mismong account. Kasi nandun sa phone. Ay, wala daw link. Ay, wala. Oh, hindi daw. Wait lang. On the way na yung jacket mo. Yan. Sisimat! Ay, dyan, PM mo yan si ano. Si Sisimat. Saan? Ha? Ka-FB mo siya, di ba? Hindi kami fan sa I-add mo siya. Baka pwede ka doon. Marami siya ninja.
Sana si Sis Lori? Naantok na yung si Sis Lori eh. Saan ko na si Tinda? Ano ba yung pislat? Ninja ako. Ayun, Oh, nakita mo na? ako yung sa ano kay Inda. Yung ninja ko muna ang iaano ko. Ibigay ko. Makabalik ba yun si Sisi Mat? Ayun, nandito na si Sisi. Yung 3 dot daw. My God, dumbbell. Pero 2 lang lumalabas. Put user in timeout, block user. Alin ang tama dyan? Dito na lang ako sa cellphone para hindi ako magkasala sa inyo. Baka madala pa ako sa barangay, sabi ni Coco Nikel. Sa kanya daw yung isa. Tumitila ako ng manok. Shoutout sa 4 million kong bisita. Ano to, Kuya Germs na walang tulugan? Alas 4 na sa'yo, Jen. Alas 3:30. Mag-alas 4 na. Pag alas 12 dito. Ano dyan, no? Oo. Pinamerienda nga ako ng anak ko. Ayan, oh. Merienda. Na-type ko, piskat. Kamali. Lasing na talaga to eh. Shout out kay 12 officially. Para sang, 12, para sang, Si para ano sang yan? time sa, Si official Kel TV yan. What? oh, ano yun? Yan na. Balong ano mo muna yun? Yung pislat means ilong. Ha? Ilong. Yan. Yung sabi ng pislat. Dikit mo na? Oo. Hindi sabi, nagtanong ka sa kanina kung ano ibig sabihin ng pislat. Piklat. Ilong. Ay, ilong. Ano yung salita yun? Bisaya yun sa ano? Sa Negros ata yun. Mommy, Yes. my dad is all dirty, washed off. Kabukus ko lang. Ayan, may pumasok na kanin. Barado yan.
Bali-mali ang aking type. Indag na naman. Naharap ka na. At ngayon, ano naman, indag. Wag mo, Sorry. oo. Inday Pislat, wag mo na raw dikitan yan, yung Jenilyn Sata Rivers. Yung ano lang, yung Waray British Vlog. Pero alam ko dikit na kayo ata eh. Oo, siguro. Dalawin ko rin ito si Inday Pislat. Ito lang yung link. Ah, dikit na tayo eh. Linos daw sa type. Linos o nalumos? Natulog na si Sis Lori. Wala rin pahinga kasi yun eh. Para siyang ano eh, harabas. Kung saan. Kanina ilan yung pagkatapos niyang LS may pinuntahan. Tapos may sumunod na naman. Basta sa maghapon, ewan ko lang, baka 5. Tapos may iba pa yung gabi. Ang sakit kaya sa puwet, kauupo. Sisi, baba mo yung link mo para ano. Mabilis nilang mapuntahan. Kailan ka mag-LSC? Ito naman yung hello si May na naman ang tinype ko. Ano ba yan? Oh, maliliit kasi. Paano na yung mata? Mm. Wag lang si Kel kasi hindi pa pwede. Si Simat, wala akong harang. Ano, yung habang itong video, ano siya? Parang nire-review pa ni Lolo. Kasi nag-appear siya sa StreamYard to YouTube, ano. Settings. Walang galing naman, mga gising pa sila. Shout out sa inyo. 6 million sa aking bahay na maliit. Kubo-kubo. Yung kabila, tagbi-tagping pawid. Luya na lang, kairo. Dikit na tayo. Coco Nickel. Oo nga, ano siya? Limited daw. Siguro pagkatapos itong ano, live ko, saka magkakaroon. Yun ang nakalagay doon, binuntahan ko siya eh. Nakauna yung ano ko eh.
dollar sign ko. Tapos pumunta ako sa settings doon sa ads. Wala, limited pa. Under reviewing daw, yun ang sabi. Nagtubig nga. Merienda tayo. Tinapay. Mm. Kunin mo na ito, takpan mo. Mega shout out sa aking mga bisita dyan. Walang tulugan. Coco Nikil, full pack. Inday Piskat yung ano niya. 12 official Kel TV. Kasi ano lang niya yan, ninja. Pinapanood ko yung ano mo, Inday, oh. Oo, ninja niya. Pataas ka na rin, oh. Konting kimbot na lang. Thumbs up. Dikitan na kita, hindi pala tayo dikit. Baka doon sa isa. Yan. Guys, sleep na ako, ha? O sige, Sis Lori. Good night. Salamat sa pagbisita. Pahinga ka na. Gigising pa yan na maaga. Malaki na yung kay Inday Pislat, ano?
Mahulog doon malagay. Uy, nice mo na yung gate natin. Kailan ka pa mag-open ng ano mo, te? Nang, Ng tindahan mo? naka-open na ako 2 araw na. Kaso walang tao. Hmm? Oo. Kasi ano pa nga, GCQ 7 days. Ngayon, sa loob ng 7 days yun na hindi pa umano yung bumaba yung cases ng COVID. Another extension na naman. Ah. Oo. Wala. Mamamatay ang tao dito sa Pilipinas ng hindi sa sakit, kundi sa gutom. Kaya nga. Mga ano, may mga yung mga supermarket okay lang, yung may mga tindang pagkain kasi ano, Oo. Dan, tusok sa bahay mo, Ma'am Luaray. Thank you, Host Joren. dinikitan yata ni Joren yung ano ko, Malamang. Kasi dikit na kayo doon sa ano eh. yung, Mm. yung account ko na hawak. Oo. Ay, Host Joren, ibaba mo yung link ni ano, yung kapatid mo. Para madalaw ni ano, ni Jane. Nasa Hong Kong yung ano niya, kapatid eh. Ay, Hong Kong ba yon? What are you doing? Vlog. Lapit ka na, 921 na siya. Wala. Alam mo yan, nung ano, maka-nervous na yung mga ganyan, ano. Ay, oh, yun, Dubai. Baba mo yung Bakit? link para pasyalan ni ano, ni Bakit Jen. AC? Mm. Nasa Dubai siya. Mm-mm. Dubai. Mm. Yan, ano, yan Jen, binaba yung link. Tapos mag-iwan ka ng bakas para ano, alam niya, babalikan ka niyan. Hindi na makatulog yan. Mananaginip na yan si, ano, si Kel. Sige lang. Salamat Inday Pislat, Ninja. Salamat. Hirap pag ganyan, di ba? Pag ano, may alaga ka. Matutulog na nga ako. Ala, tutulugan na ako. Ano oras na ba? Ala, 12:00 na. O sige, kung sino inaantok na dyan, tulog na. Linggo bukas, magsisimba pa.
Si Kel magsisimba, si Host Joren magsisimba. O, sama nyo kami sa dasal, ha? Ay, Kaya nga, mga, oo, kung pwede mahirap lang di yun. matulog para mawala ng banana. Mm. Pagtulog ko kagabi, sa akin, 886. Oh, nakita ko ngayon. Paggising ko, okay pa siya. Hindi Oh. nabawasan. Nang nandun na ako sa trabaho, tinignan ko ng break time. Oh my God! Malaga. 3,000 na yan. Ang kulit ni Kid. Host Jory, naka-duty ka ngayon? Ay. Mas dumami pa. Ha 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 ha. Eh baka dumating na din si si Martin. Mamaya pa yun. Pero mag-out ka na? Ikaw, Hindi lang ako. magsasaing ka pa? Hindi, okay lang. Hindi okay lang kung gusto mo mag-out. Sige lang, mga ano lang. Maya konti. Mangingisda ka pa? Hindi yan. Pangingisda tapos mawawarala. Oh, yaan mo lang basta may importante may masalin na 5. Ang kantuan mo yung yung isa lang ang nagbababa ng link, yung host lang. Yung siya lang. Mas sigurado yun. Kasi sa amin, okay lang dahil naman kami, kumbaga trusted na bawat isa sa amin. Maliban lang kasi yung marami na hindi tapuran kumbaga sa atin.
Payag sila ganun, no? Pag na, Kaya- ano ka na, magikitan ka na, bukas, Oo. tanggalin ka agad. Ako di ko nagawa yan ni minsan, kahit na sino. Ano, magkakaroon ka pa ng time para balikan lang sila, isa na sa bansag. Kaya nga. Yun nga yung isa na sinabi ko sa'yo. Sino yun? Ay, wag mo na lang ano yung pangalan. Sabi ko, wala. Wala naman akong ginagawa sa kanya. Bakit niya kaya tinanggal ako? Tinanggal niya. Hinayaan ko na lang. Hayaan mo na yung Ako na yun. ano ko Ako sa di kanya. rin. Oo. Wala nang mawala sa akin. Oo. Masaya pa nga ako at umaangat eh. Tapos, kasi yung, alam mo yung narating niya, parang masaya ka dahil sa pamamagitan ng isa sa atin na kasama tayo doon. Kaya nga. Sila hindi nila pinahalagan. Isa lang naman ang hangarin ng lahat. Tapos Kaya- tapos paano, bakit kaya ganun? Nakakalamangan pa. Naglalamang pa yung iba. Wala namang mawawala sa'yo kung nakasab ka sa kanya. True. Kahit Diba? nakasab ka sa kanya, kailangan pa din niyang ma-reach yung 4,000 hours. Pinagkakain Oo. pa. Tsaka, baka akala, magkakapera. Parang, ay naku. Shelterin. Ay, lasing na to. Joren, lasing na yan, no? Kel, sleep ka na. Sleep ka na Para mabawi yung lakas. Alam ko pagod kayo eh. Galit na kayo niyan. Sinong galit? Nagpapaliwanag lang po. Siyempre, kanugon, Walang parang open yung tubig. Pagkipatay mga anak. Tubig. Galit na kayo dyan. Si Inday Pangga, tulog na siguro. Pumasok ba yun siya kanina dyan? Oo, nag-i-edit siya. Ako nga, di matapos-tapos yung editing ko eh. Meron nga Kahapon. ako sa edit. Mula nung nag-money ako, di pa ako naka-upload. Pa nag-upload? Oo, LS lang. Yun lang. Ako nga, yung mga gagawin kong video, yung mga about sa visa, hindi pa ako naggagawa. Ang daming nag-aantay sa akin ng mga, Oo. nagko-comment. Unti-unti mo lang. Ay, Magawa? meron akong isi-share pala sa inyo. About sa di ba yung nagpa-vlog ka, ganyan. May noise, yung may maririnig ka sa background, mga meron ng pantanggal doon. Download mo to. Effective siya. Kasi sa akin, yung nandun ako sa mall, natanggal ko siya kanina. Ano ba yun? Tawag. Oo. Wait lang. Ito. Ay! My God. Noise reducer. Ito. Kita ba? Voice.
ano ko nga. O yan, bilog na yan. Yan. Bilog na yan. Noise reducer. Ganyan ang ano. Yan yung mataas na version eh. Nasa Oh. kanan. O, yan kanan. Yung bilog. Noise reducer. Yan. Share ko sa inyo yan. Yan. Lalo na yung mga, di ba may background na music, natatanggal siya. Kahit nasa mall. Hmm? O nga kasi minsan nasa ano ako, papasok ako ng supermarket, may ano, Oo. may background. Oo. Mayroon akong natanggal eh. Nandito nga nakasave. Kasi sabi ko, ala, sayang naman yung video kung pagkahaba may background na songs. Na ano ko siya. Natanggal. Nakuha ko lang din ito sa ano eh. Mga pinanonood ko eh. Alam mo naman. Mapagsaliksik. Naisave ko na siya. Ang kinainis ko naman, paalam mga kaibag. Sige, Kel, sleep ka na. Bye-bye. Good night. Gandang gabi sa atin lahat. Good night. Sweet dream. Managinip ka ng maraming banana. Bukas Pagising mo, mo. 10,000. Siksik liglig na umaapaw na banana bukas. Hindi na maipasok sa ano. Hindi na maisilid sa sako. Sa banga. Anong ginagamit mo pala pang edit din? Ano, Kind Master. May watermark pa? Wala. Wala akong watermark kasi dinownload ko siya sa, ano ba yun, CM Market. Ano ba yun? Oo, yun. Ganon yun sa Meron akin. ba? Yan yung Oo. sa'yo? Oo, pero ang nagtanggal nun yung kaibigan ko na nagbablog din dito sa Tugigaraw. Parang ni-share it na niya sa akin. Dati may ano ako, may watermark. Oo, yung mga unang video parehas tayo. Meron ako yun nakasave na ano eh. Yung maingay yung ano niya, noise. Natatanggal dyan. Ganda pala siya. Oo, maganda siya. Meron nga akong inedit na wala na yung ano eh. Ano yung music dun sa mall. Paalam mga kaibag. Ang mapupuyat na lang dito sa atin si ano eh. Host Joren kasi panggabi yan. Naka-duty. Sa Manila. Oo. Eto, pakinggan mo. Wala nang noise. Sa mall yan ha. Ayan. Walang music. Ano, malinaw no? Walang background. Ha? Oo, tinanggal ko na yan dyan sa noise reducer. Download ko nga. Oo, download mo siya. Sa'yo din ano, Host Joren, i-download mo yan para sa noise. Kahit yung naglalakad ka sa ano, mababawasan konti yung ano, pag sa kalsada. Ayun, 12:15 na. Ano, magpaalam na ako? Oo. Malulubat na rin ako, 6% na lang. 6%, di ka nagsasabi. O, pero day off mo bukas. Day off mo bukas. Oo, sa Monday. Hanggang Monday. Ah, sige, pwede lang bukas. Ay, sali ka sa ano, sali ka kay Sis Lori bukas.
Oo nga, anong time? Oo, alas 10 eh. Pero mag-ano yun, mga alas 11. Pero Sa kung madaling ano, araw. hindi Ay, kahit na sige, okay pumasok lang. ka na, Okay lang. oo. Bigising na lang ako. Hindi, kahit na hindi ka mag-apura, kasi ang oras niyan, alas 11 hanggang alas 2, 4 na oras siya. Ngayon, pumasok ka na lang ng ano, kahit na 2 hours ka, mga bandang ano na yon, alas 3 o alas 4 sa'yo. Ganun na lang ang ano mo, oras. Kasi 11 to 2 yan. Minsan nag-extend pa yan ng alas 3. Ah, Oo, oo. pag marami pumasok. Wala Kaya, akong ginagawa. oo, may mga kilala yan na marami rin na banana. Ah, kahit papano, eh, legit naman mga yun. Nga eh. Si ano, si Greta's World. Kailan siya Oo, ano, ano na yan eh, money na rin siya eh. mag-LS ba yun? O, mag-ELS yun. Di ba nakaano naman sa'yo, manonotify ka naman yun? Minsan wala namang nagno-notify sa akin. Wala? Kahit nakasaba ko. Kahit nga ikaw, pag nag-ano ka, pag nag-upload ka, hindi ko hindi Hindi ko mo alam. nalalaman. Hindi. Baka hindi, yung ano, nakalimbang mo ba yung bill? Kalimbangin mo yung bill. Kasi Ganun minsan, ba yun? oo. Pag hindi mo nakalimbang yung bill, hindi ka manonotify nun. Ikaw bawat ano, Hindi halimbawa yung iba. nag-upload ka. Yung iba Oo. nag-ano naman sa akin, hindi ko nga mga kilala. Oo. Oo, Yung, nagpapa. yung sa'yo, lagi update sa akin eh. Hindi ko lang napanood yung in-upload mo kanina ba yung kahapon? Kanina yata. Kahapon Kahapon, hindi ko pa na ano kasi wala kong ano oras kahapon. Dahil natagalan ako doon sa pag-ibig dahil dineliver ko ngayon tax declaration ko. Ah, Ang tagal ko, tas nilakad ko pa yung pag-ibig member ko. yung bilaran mo. Oo. Kahit pa paano mayroon na ano, may makuhang calamity. Ayuda. Diba walang rasyon dito sa amin? Kasi nakatira daw sa subdivision. Eh ngayon, nadali ko, mas malaki pa yung, ano, nalamangan ko pa yung ayuda pala. Di ba't 8,000 yun? Ngayon may makukuha yung mga member ng pag-ibig na active. Kagaya sa akin, business. May makukuhang, short loan na 15,000 o di isang ka pa nun. Malaking bagay yun. Pag binayaran mo naman yun sa membership mo, 600 lang. Di ba? Oo. Pambugas-bugas, pambayad ng kuryente. Mabilis lang. Process agad. Alas 3. 3 days. Mabilis lang kahit lockdown. Mabilis. Kaya lang ang hirap process ang mga ganitong ang tagal ng pila. Social distancing ang hirap. Mahaba talaga ang pasensya mo. Maliban lang kung senior ka na, yun, priority ka. Andiyan ka ba host Joren? Magpapaalam na ako. Salamat sa pagdalaw, ha. LS ka bukas? Basta bisuhan na lang kita, Jane, bukas kung ano. Oo, kung mag-LS sila, sabi mo, te. Day off ko naman bukas. Oo, 2 araw, ang ganda. Pati si Martin, day off niya? Hindi, ako lang. Okay. Nagpaalam na si si Joren, isa na lang. Thank you, Jen, Thank you, te. Oo, bye-bye. Ingat ka dyan. Bye-bye. Oo. Ay, may marami chocolate si... Bye! Yun, Hello, Ashley.
Hello, ate. Nandun, oh. Ganda ng bahay niya, oh. Oh, How are you doing, Ate? how are you doing daw? Ah, ito. Dali, pakinggan mo. Ito. Oh. How are you daw? Oh. So Ito. pretty, ah. Tumakbo, walang iya. Mommy, Sabi ko sa akin, sabi ko, you're so pretty. Mhm. because I had to put it, and the doctor said, be safe. Okay. Oo. It's not Okay. Bakit ayaw mo kay ate? because I'm so shy. Ay, so shy, ate. My God. So shy. I'm so shy Oo. as well. Wala, nanunusblade ako dyan. Mga bata na yan. Oo nga ni. Ano talaga, Hina? Iba mga bata talaga ngayon, active sa yan, sa gadgets eh. Habang nagdila kay bisan anhon. Oo. Ikaw, ano ka na dyan eh? Kinuo Ano yan? ko. Pinasa ka na. Sus, diri pa ako. O basta maintindihan mo yung oo at saka hindi. Okay na yun. Oo. Yeah. Yes. Yeah. What's your name? Yeah. Oh, no. Oh. Really? Ganun na. Oo. Yung minsan pag meron ako kausap, ay ginugugol ko na lang. Bakit ba? Oo. Mas maganda yung ganun. Mas maganda na yung prangka ka, di ba? At least naintindihan mo. I-google mo na lang. Ba't Sige natin, ano na. Oh, madilim ka naman dyan. Oh, madilim ka na dyan. Oh, Ano sige na, na. nagtulog na ako. Oo. Oh, sige. Bye-bye. Sige, Good night. Tess. Oo. Bye-bye. Hi. Okay.